36 million pesos na halaga ng marijuana winasak sa Sugpon, Ilocos Sur. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Aabot sa tinatayang 36 milyong pisong halaga ng tanim na marijuana ang nadiskubre at winasak ng mga otoridad sa 31 plantation site sa bulubunduking bahagi ng Barangay Likungan, Sugpon, Ilocos Sur sa isinagawang magkahiwalay na operasyon sa loob ng 2 araw. Sa unang operasyon, natukoy ang 18 na taniman ng marijuana kung saan binunot at sinunog ang 63,300 fully grown marijuana plants na may tinatayang halaga na 12,660,000 pesos. Nasamsam din ang 27.7 kilos ng tuyong tangkay ng marijuana na nagkakahalaga ng 3,462,500 pesos at 1 kilo ng dried marijuana fruiting tops na may halagang 120,000 pesos. Sa ikalawang operasyon naman, nabuwag ang 13 plantation sites kung saan winasak ang 97,550 fully grown marijuana plants na tinatayang nagkakahalaga ng 19,510,000 pesos. Nasamsam din ang 1 kilo ng dried marijuana fruiting tops na nagkakahalaga ng 120,000 pesos. Ayon kay Police Brigadier General Dindo R. Reyes, Regional Director ng Police Regional Office 1, patuloy ang kanilang pagtutog sa pagsugpo sa mga taniman ng iligal na droga lalo na sa mga liblib na lugar. Ipinagpapatuloy rin ng mga otoridad ang mahigpit na operasyon upang matiyak na walang lugar sa rehiyon ang magiging kanlungan ng iligal na droga. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.